Ginawa sa ta. What's up mga dol? Ngayong umaga ay meron naman tayong bagong project. Meron tayong pupuntahan na bike, yung Yamaha R1. So relax lang kayo dyan mga dol and enjoy my video. Oh yeah! A few moments later. What's up mga dol? Nakaroon sa ilang Mr. R1 aka si Earl. Muna yung mga BB boys. Wow! Ano kay klase din? What's up bro? Klaro atong kuha na apps. A few moments later. Alright guys, natangtang na namo ang mga ligid ang front og rear wheel sa R1 ni Mr. Earl kay among i-repaint. Pasagay! Ya, pas lagi tuh. Udah lingaw. Yep. Hah? Tara. A few moments later. Alright guys, napunta na tayo dun sa kanilang Mr. Earl para ikabit na natin yung mga bug wheels ng R1.
We are now entering Pakigni Mingla. Malapit na tayo mga Rol sa kanilang Mr. Earl, the R1 boy. Yes, Daddy. Whoop. Ay, ka. Hugaw na tong ligitan ni Ron. Oh, come on. Pagkawat dahil sa rin kasadahay. Whoop. Wah. Good morning. Huh? May official may official assistant na ha. Buka din ligid ng R1 no? What the We're done.